Samantala mga idol, pagbusisi sa label ng mga binibiling produkto, ipinaalala ng DTI Pangasinan. Para sa detalye, makakasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Katulad ng pag-ibig na mas pinahahalagahan kapag may linaw at katapatan, ipinaalala ng DTI Pangasinan na mahalagang suriin ang label ng mga produktong binibili kasabay ng papalapit na pagdiriwang ng Araw ng Mga Puso. Ayon sa ahensya, ang wastong paglalagay ng label sa produkto ay nagbibigay ng sapat at tamang impormasyon sa mga consumer hinggil sa uri, kalidad, nilalaman at wastong paggamit ng binibiling produkto. Sa pamamagitan nito, nagkakaroon ng mas maingat at matalinong desisyon ang mamimili. Binigyang diin ng DTI na ang mga produktong walang label ay maaaring magdulot ng panganib hindi lamang sa kalusugan kundi pati sa kaligtasan ng buong pamilya. Dahil dito, hinihikayat ang publiko na iwasan ang pagtangkilik sa mga produktong kulang o walang malinaw na impormasyon. Patuloy rin ang paalala ng ahensya na maging mapanuri at responsable sa pamimili bilang bahagi ng advokasiyang proteksyon sa consumer alinsunod sa kampanyang Inaro o Inform, Navigate, Advocate, Regulate at Optimize para sa mas ligtas at mas matalinong pamimili. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas sa TAC IFM. IFM News. IFM News. IFM News.